sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Kini ang simbianan sa RPN Radio Philippines Network DXKS DXKS 1080 ang inyong Radio Ronda 5,000 watts nagsimbiya sa ikatulong andana sa UFCO Lim Building, Borromeo Street, Dakbayan sa Surigao. RPN Radio Philippines Network DXKS 1080 ang inyong Radio Ronda. Kaugnay ng investigasyon sa mapaminsalang oil spill. At Barangay Ginebra, San Miguel Guard, L.A. Tenorio, nahaharap sa mas malaking hamon laban sa cancer. Matapos ang 24 oras na palugit, walang nagpakita na Congressman Arnie Teves sa Kamara. Mag-uulat live ang aming correspondent Javier Page. May lumabas bang desisyon ang House Ethics Committee? Pia, no-show pa rin ang Congressman Arnolfo Teves sa pagdinig ng House Ethics Committee kanina. Yan ay kahit na may deadline siyang hanggang alas 4 ng hapon para magpakita at dumalo sa hearing. 4 na oras bago ang deadline, sinabi na ni Attorney Ferdinand Topacio na hindi makakadalo ang kanyang kliyente. At yan nga ang nangyari kanina dahil lumipas ang alas 4 ay hindi nga sumipot itong si Teves. Pero kahit wala siya, nagpatuloy ang closed-door meeting ng Ethics Panel. Ayon sa panel chairman na si Co-op NATCO Party List Representative Felimon Espares, may desisyon na ang komite at unanimous ang mga miyembro na dumalo sa meeting kanina. Pero tumanggi siyang ibahagi ang laman ng report ng komite. Aniya, bukas na malalaman ng publiko ang naging pasya ng Ethics Committee kapag isinalang na ang report sa plenaryo. Ayon sa House Rules, maaaring masuspinde o ma-expel ang kongresistang lalabag sa panuntunan ng Kamara sa 2/3 na boto ng mga mambabatas. Kung suspensyon ang parusa, hindi ito hihigit sa 60 araw. Nang tanungin naman bakit hindi pinayagan ang pagdalo ni Teves sa pamamagitan ng video conferencing, sinabi ni Espares na itinuturing absent si Teves dahil nga paso na ang kanyang travel clearance. Hanggang ngayong linggo na lang ang sesyon ng Kamara bago ito mag-break at babalik na ito sa May 8. Pia? Maraming salamat, Javier. Nagulat ng live mula Batasang Pambansa.
Kinontak ni Negros Oriental Representative Arnie Teves si Justice Secretary Boying Remulla. Kinumpirma ni Remulla na nag-text sa kanya ang mambabatas pero hindi niya inilahad ang laman ng mensahe. Hindi pa tumugon ang kalihim sa text dahil abala raw siya sa trabaho. Hindi rin daw alam ni Remulla kung nakabalik na sa bansa si Teves. Tumanggi din ang kalihim na pag-usapan si Teves dahil wala ang kanyang mga kinatawan. He wants to talk to me. But I haven't given an answer because we're still busy doing what we're doing. I don't want it to distract me from what I have to do first. Apat pang suspect sa pagpatay kay Governor Roel Degamo ang sumuko sa Negros Oriental. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, dating sundalo ang apat at sumuko ang mga ito sa militar. Dadalhin ng mga suspect sa Maynila ngayong gabi. Nakatakda silang i-turn over sa DOJ bukas. There have been 4 extra surrenders in the Degamo case. And we have almost all the people there as part of the team that attacked Governor Degamo. We have almost all of them in custody, save for 1 or 2 who were eyeing, the ones that were eyeing to be really involved in the planning. So can you tell us paano ito nangyari? 1, 2, or 3 of them. Sa aking panayam kagabi kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, kinumpirma niyang hawak na ng NBI ang isa pang suspect na sumuko. Ayon kay Aguilar, dishonorably discharged ang suspect na may ranggong sarhento. Sumuko ito sa isang detachment unit sa Negros Oriental. Personal na nagtungo si Secretary Remulla sa Pola, Oriental, Mindoro para makita ang pinsalang dulot ng lumubog na oil tanker noong Pebrero. Nagulat ang kalihim nang tumambad sa kanya ang lawak ng epekto ng tumagas ng langis. Ang detalye sa ulat ng aming senior correspondent, Anjo Alimario. Sakay ng chopper tumulak pa Pola, Oriental, Mindoro si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla para personal na makita ang naging pagkalat ng langis mula sa lumubog na oil tanker. Kasama ni Remulla si NBI Chief Medardo de Lemos na abala naman sa case build-up laban sa mga dapat managot. Bumungad sa kanila ang buo-buong langis na umabot nasa dalampasigan. It's bigger than advertised, meaning to say, between Batangas and Mindoro, kalat na talaga siya. And it's really there, very near Verde Island already. Ani Remulla, prioridad daw ngayon kung paano malilinis ang tumagas na langis. We have committed to the people there in Pola that ang gagawin natin dito, when we meet on Thursday, andito ang Office of Civil Defense, which andyan ang National Risk Reduction Disaster Management, Disaster Management Risk Reduction. We will ask for a resolution na tayo na mismo mag-undertake ng cleanup by hiring our own ROVs. Mismong si Remulla batid ang kahalagahan ng Verde Island na naabot na rin ng oil spill. It is the most important, one of the most important areas for marine biodiversity in the world. And it's right there. Nakita namin yung slicks papunta ron eh. Very alarming. I hope that you can dramatize that. The Verde Island passage is very important to our country. Pagdating naman sa investigasyon, pinatawag na raw ang Maritime Industry Authority, Coast Guard at Philippine Ports Authority para sa mga dokumentong kailangan para sa interagency investigation sa Huwebes. From the PPA, the records of the port in Limay, where the loading was done sa boat, the loading of the cargo. We want to find out exactly what cargo was there. Desidido raw ang pamahalaan na mapanagot ang lahat ng nasa likod ng paglubog ng oil tanker. Anjo Alimario, CNN Philippines. Natagpuan na ang lumubog na oil tanker sa Nauhan, Oriental, Mindoro. Nakita ito 7.7 nautical miles mula sa Balingawan Point. Nadiskubre ang oil tanker kanina umaga sa tulong ng isang ROV o Remotely Operated Underwater Vehicle na Hakuyo. Kayang sumisid ng ROV ng hanggang 2,000 metrong lalim. Magpupulong muli ang provincial government, Coast Guard, insurance company, ship owner at Harbor Star Shipping Services para mailatag mga susunod na aksyon sa lumubog na motor tanker. February 28 nang lumubog ang barko na may kargang 800,000
liters ng industrial oil, una nang sinabi ng Coast Guard na hindi sumobra sa capacity ng barko. Umabot sa 145,000 na residente apektado ayon sa Social Welfare Department. Bukod sa Oriental Mindoro, umabot na sa Palawan, Antique at Batangas ang tumagas na langis. Inirekomenda ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang fishing ban sa Oriental Mindoro. Ayon sa initial findings ng ahensya, may traces ng oil at grease ang nakuhang water samples mula sa 10 bayan ng probinsya noong March 3 hanggang 14. May nakita ring low-level contaminants sa mga isda na delikado sa kalusugan ng tao. Ayon sa BFAR, posibleng dumami pa ang contaminants sa mga pagkaing dagat. Naghain ng petisyon sa Regional Wage Board ang higit 20 grupo at unyon ng mga manggagawa para itaas ang minimum wage sa 1,100 pesos sa National Capital Region. May ulat ang aming correspondent, Carrie Cator. Muling nagkaisa ang mga grupo ng manggagawa para umapela ng taas sahod sa gobyerno. 530 pesos ang hinihingi nilang dagdag sa umiiral na 570 peso minimum wage sa Metro Manila. Sumatotal 1,100 pesos, malapit sa living wage na 1,161 pesos para sa pamilyang may hanggang 5 miyembro. Wala po sa bilang ng anak yan. Hindi po dapat binibilang sa atin o ang kailangan daw marunong tayong mag-budget. Pero kahit po anong galing naming dumiskarte, kulang po talaga. Skyrocketing, yung matinding pagtaas ng presyo ng pangunahing pangangailangan ng mga manggagawa, Ang target nga, yung pagtingin, na yung inflation ay lalong tataas pa, Kaya nandun yung pangangailangan, na dapat itaas yung sahod ng mga manggagawa. Habang nagmamahal ang presyo ng mga bilihin, bumaba naman daw ang katumbas ng minimum wage sa 482 pesos. Base ito sa datos na inilabas ng research group na Ibon Foundation. Balewala ang huling taas sahod ng wage board sa Metro Manila noong Hunyo 2022 na 33 pesos lang. Ang nakalipas na dagdag sahod ay napakabarya at inungusan pa ito ng patuloy na pagtaas ng mga pangunahing bilihin at patuloy na pagsirit ng halaga ng presyo ng gasolina na may epekto sa lahat ng basic commodities natin. Kaya naman apela ng mga ordinaryong empleyado ang dagdag sahod. O dapat lang naman po talaga itaas ang sahod sa mahal po lang bilihin. Ang hirap po budgetin na hindi sapat yung pera mo. For me, it's time na itaas din. Since naghihirap na rin ng mga kababayan natin. Kulang ang kinikita versus sa bilihin natin. Ang mamahal lahat, bigas, gas, lahat. Kaya kailangan itaas talaga. Kamakailan naghain din ang Makabayan Block sa Kamara ng Panukala para sa 750 pesos na across-the-board minimum wage sa private sector workers. Pero sinabi ng Employers Confederation of the Philippines na posibleng magdulot ito ng taas presyo para sa mga maliliit na negosyo. O kaya naman mapilitan daw ang mga ito na magbawas ng empleyado. Sa Senado, itinutulak din ni Senate President Mig Zubiri ang dagdag naman na 150 pesos sa arawang sahod. Carrie Cator, CNN Philippines. Ibinulgar ng isang senador ang umano'y sabwatan sa pagitan ng Agriculture Department at sugar traders. Ayon kay Senator Risa Ontiveros na miyembro ng Blue Ribbon Committee, pinaboran ni Undersecretary Domingo Panganiban ang 3 sugar importers. Sila lang ang binigyan ng karapatan sa pag-anggat na siyang dahilan ng paglobo ng presyo ng asukal. Dagdag pa ng senadora na kumitang ng higit 10 bilyong piso ang 3 importers. Tubong lugaw talaga. Historically, each importer is allocated around 10 to 20,000 metric tons each. So wow! Ang All Asian ay nagkaroon ng allocation na 240,000 metric tons. At ang Sukden Philippines at Edison Lee Marketing ay nagkaroon ng 100,000 metric tons. Hindi lang sila binubukod, sobra silang sinospoil. Oo, baka maimpacho sila sa asukal. Nanawagan ang senadora sa industry stakeholders na kasuhan si Panganiban. Gusto rin niyang maimbestigahan ang DA official.
nagtadtad si Yusek ng badges of bad faith naman. Irregular talaga. Unang-una, dapat ang criteria sa pagpili ng mga importers per sugar order at ang pag-allocate ng amount sa kanila, ang bawat criteria ay nakadetalye dun sa sugar order. Wala pang inilalabas na sugar order na tawag nito mag-meet sa criteria. Sinusubukan ng CNN Philippines na kunin ang panig ni Undersecretary Panganiban at ng Palasyo pero wala pa silang tugon hanggang sa ngayon. Susunod, mga proyekto sa ilalim ng pinalawak na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA nag-umpisa na. At ministerial meeting sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na may kinalaman sa depensa kasado na sa susunod na buwan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang pagpamatuod sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Rosalie Alparo, 55 years old, Barangay Sarabia, Coronadal City, Marbel. Lapit duha ka tuig ang ginabatsyag ko. Wala ko gana magkaon. Hindi ako makatulog. Sakit ang akon nga likod. Sige ko higda. Magbangon ako, nagalipong ako. Kining akon nga kamot, bukog panit init, mahikapan ko na ang akon nga tinai tungod sa kanipis. Sa tunga time, nagapamilin-bili na ako sa akon mga anak. Pag abri sang bana ko ang radyo namon, nabatian dayon sa akon nga mga dalunggan. Gitake ko EXL Makabuhay 3 times a day, 2 capsule. Tubong himsog ng akong nga lawas, makaobra na ako, makapanilig na ako, makapanglaban na ako. Ginapasalamatan ko na ang EXL Makabuhay. Makabuhay! Mapalit sa butika. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Fat Con, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aaray pero di bibigan. Si Heidelin Diaz ni, fighter. Kung masakit ang lawas, magsilbi ba ang haplas-haplas? Kung mawala ang init, naapabay epekto? Kulang ni para nako, gamit ang kinapaspasang Alaksan. Alaksan FR. Human ang pamaol, nagapasakit sa kalawasan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. OT ng OT, pero ang sweldo di pa rin abot sa petsa de peligro. Mahal ng gas, pero di ka na mahal ni Labs. Cheers! Cheers! Walang mabigat na dala kapag magaan ang kasama. Yan ang barkada at Tanduay Light. Gaanong may kasama. Drink responsibly. Enerhiya at food security. Inaasahan ngayong taon na mailalatag na ang plano sa strategic partnership sa pagitan ng dalawang bansa. Pero ano nga ba ang pakinabang dito ng mga Pilipino? Narito ang part 2 na exclusive report ni Tristan Nodalo. Ikinakasa na ang isang strategic partnership plan sa pagitan ng Pilipinas at Australia na magdedetalye sa magiging estado ng relasyon ng dalawang bansa sa mga susunod na taon. Ito ang kinumpirma sa isang eksklusibong panayam kay Australian Ambassador Hae Kyung o HKU sa CNN Philippines. Umaasa ang Australian Ambassador na lalagdaan ng dalawang leader ng mga bansa ang kasunduan ngayong taon. We are hoping to really work even closer than we have ever done before on strategic issues, on people-to-people links, which are already very strong, but also really importantly on trade and investment as well. Strategic partnership, what do you mean exactly by that, and what does it mean for both Philippines and Australia? Australia's
development program for the Philippines is Australia's 5th largest in the world. So this is another area where we've had deep cooperation for many, many years. And under the strategic partnership, we want to get even more return for our partnership and our investment. Isa rin daw sa tututukan ng Australia ang kooperasyon pagdating sa cybersecurity na isa rin sa mga prioridad ng Pilipinas. Magbibigay daan din sa pagpasok ng mas maraming Australian investors ang binabalangkas na strategic partnership plan. There are already around 300 Australian companies that operate out of the Philippines with a huge number of Filipino employees. We expect that to only increase over time as the Philippines really get its economic conditions and investment rules really clarified and in order. Suportado rin ng Australia ang programa ng kasalukuyang administrasyon pagdating sa enerhiya at food security. Australia has always produced good quality, affordable food, and we believe that working together, we can also help the Philippines. Isa rin ang industriya naman ang pagmimina sa nakikita pang posibleng kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa. Mining, and in fact soon I'll be taking a business delegation to Perth, Western Australia on mining mission. This is something that Australia's economy is largely built on as well. Sa ngayon, prioridad din ng Australia ang edukasyon kaya naman isa ang kanilang bansa sa go-to destination ng mga Filipino scholar. Bumubuhos din ang development assistance ng Australia para sa kapayapaan at development program sa Mindanao. Para naman kay Ambassador Yu, patunay daw ito na mas malalim pa ang pagsasamahan ng dalawang bansa sa gitna ng iba't ibang hamon sa rehiyon. Tristan Udalo, CNN Philippines. Gumugulong na paunti-unti ang mga proyekto ng Estados Unidos sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Pinakahuli riyan ang pagsasaayos ng runway ng isang Air Force base sa Pampanga. Ang buong detalye alamin sa report ng aming senior correspondent David Santos. Oras na matapos ang rehabilitasyon ng runway na ito, kaya nang lumapag dito ng mga malalaking eroplano ng militar. Mahigit 24 million US dollars o halos 1.4 billion pesos ang inilaan ng Estados Unidos para sa proyekto. After almost 8 years of delays and legal challenges, the EDCA implementation is now in full swing. Kabilang ang Cesar Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga sa unang 5 kampo ng Armed Forces of the Philippines na papayagang gamitin ng Amerika sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. 2019 pa natapos ang pagpapatayo ng HADR warehouse na ito na bahagi ng mga EDCA projects dito sa Basa Air Base. Matapos ang halos 4 na taon saka naman uumpisahan ang pagkukumpuni ng runway. Sa kabuuan, gagastos ng inisyal na 82 million US dollars ang gobyerno ng Amerika para sa mga proyekto ng EDCA. Malaking porsyento raw ng pondo mapupunta sa mga local contractors at construction companies. Generating economic growth in Philippine communities, employing local workers, and sourcing local materials. Maliban sa mga joint training, pinapayagan sa EDCA ang pananatili ng mga barko at eroplano, ang pagpreposisyon ng mga kagamitan at pagtayo ng mga pasilidad, kabilang ang pabahay para sa mga tropang kano, pero hindi magiging permanente ang kanilang pananatili rito. The full implementation of the EDCA will make our alliance more resilient, and it will accelerate the modernization of our joint military capabilities. Our alliance makes both of our democracies more secure and helps uphold a free and open Indo-Pacific. Dati nang binalaan ng China ang Pilipinas sa pagpayag sa EDCA dahil maaring madamay lang raw ito sa mga sigalot na sangkot ang Estados Unidos. Giit naman ng US, di hamak na mas pinagkakatiwalaan sila ng mas maraming Pilipino pagdating sa hidwaan sa South China Sea. So that is both an honor and a responsibility that we have and we enjoy with our Philippine allies. The U.S. is a Pacific nation. It has interests throughout the Pacific, and it has relationships with a number of countries, all designed to keep peace and stability in the region in general. Patunay lang daw ang EDCA sa mas lumalalim na ugnayan ng Pilipinas at Amerika sa harap ng mga hamon na kapwa nilang sinusuong dito sa riyon.
Mula Pampanga, David Santos, CNN Philippines. Nasa bansa ngayon ang isa sa mga warship ng Estados Unidos bilang bahagi ng kanilang pag-iikot sa rehiyon. Hindi pa ito kabilang sa libo-libong mga tropang Amerikano na inaasahan na darating para sa balikatan exercises sa susunod na buwan. Ang tila pinaigting na military presence ng mga Amerikano sa bansa, bagamat pansamantala ay nataon din sa mga pagpapatuloy ng mga proyekto sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Nagbabalik ang aming senior correspondent, David Santos. Nakaangkla ngayon sa Manila South Harbor ang USS America. Narito sa bansa sa unang pagkakataon ang dambuhalang warship para sa ilang araw na rest and recreation ng mahigit 1,000 nilang crew. I look forward to getting out and seeing some of the historical sites as well as interacting with the people of Manila and trying some good restaurants. Bago dumaong dito sa Maynila, lumahok ang USS America sa Iron Fist 2023 kung saan sumabak sila sa joint exercises kasama ang mga tropa ng Japan. Hindi pa raw sila kabilang sa balikatan na mag-uumpisa sa Abril. Halos sunod-sunod kasi ang mga joint exercise ng Amerika dito sa Asia. Muli namang nagkausap sina US Defense Secretary Lloyd Austin at DND Officer in Charge Carlito Galvez kaugnay sa pagpapalakas ng alyansa ng US at Pilipinas. Kabilang sa mga tinalakay ang pagsasagawa ng pinakamalaking balikatan exercise ngayong taon at pagpapatuloy sa iba't ibang proyekto ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Malaking bulto ng pondo ng Amerika para sa EDCA ibubuhos sa Basa Air Base sa Pampanga. Hahatiin naman sa iba pang mga kampo ang nalalabing pondo. Kabilang sa mga proyekto, mga bodega at fuel storage facility. May imbakan rin ng bala na itatayo sa Palawan. Malapit na rin daw i-anunsyo ang 4 na dagdag na mga EDCA locations. Nauna nang tinutulan ni Cagayan Governor Manuel Mamba ang umano'y plano para isama ang kanyang lalawigan. Pero nagkausap na raw sila kamakailan ni Galvez. And he said that for as long as the national government has decided, he will abide with the decision of the president. And we have already decided. I told him that we have already decided. So he will conform. A mutual defense treaty works in two directions, right? Ayon naman sa isang American analyst, pag-aralang maigi ang mga pagtutol sa EDCA. Paano raw kung ang puwersa ng Amerika ang unang aatakihin sa South China Sea? Does the Philippines abrogate that treaty and walk away and say, "Ooh, we don't want any part of this"? You know, that's not what the Philippines expects of the U.S. That wouldn't be what the U.S. expects of the Philippines. Dahil sa isang alyansa, obligado raw magtulungan at magbigayan para sa ikabubuti ng magkabilang panig. David Santos, CNN Philippines. Ang defense strategy at economic cooperation ng Pilipinas at Estados Unidos ay ilan sa mga pag-uusapan sa Defense and Foreign Ministerial meetings sa Abril. Ayon kay Philippine Ambassador to the US na si Jose Manuel Romualdez, kumpirmado ng sasali sa 2+2 meeting sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Defense Officer in Charge Carlito Galvez Jr. Habang sa hanay ng Estados Unidos, dadalo ang Secretary of State Anthony Blinken at Secretary of Defense Lloyd Austin. As you know, Secretary Austin was in Manila, and that's when we announced that we have agreed to have 4 more EDCA sites. We also have increased our visiting forces agreement. I think there's one very large one that will be happening in the next week or so. All that, again, is part and parcel of our defense strategy, which obviously includes the United States. The meetings that Secretary Manalo will have with Secretary Blinken, of course, will touch on a lot of issues surrounding our relationship, but also in the global arena and how we will be able to proceed in the matter of more economic cooperation, more on exchanges in perhaps even in education and all aspects of our relationship with the United States. Balita sa ibayong dagat, nasa Russia pa rin si Chinese President Xi Jinping para sa kanyang state visit doon. Ito ang unang pagbisita ni Xi sa Moscow mula nang sumiklab ang gyera ng Russia kontra Ukraine. Sa unang araw ng state visit na tinaguriang Journey of Friendship, Cooperation and Peace, nagkita si Xi at Russian leader Vladimir Putin sa Kremlin. Ilang araw lang yan matapos maglabas ang International Criminal Court
ng arrest warrant laban sa Russian leader. Tinawag namang dear friend ni Xi si Putin. Pinuri din niya ang pag-unlad ng Moscow. Ayon naman kay Putin, pinag-aaralan na niya ang mga panukala ni Xi ukol sa Russian invasion. Una nang sinabi ng China na gusto nitong maging peace broker sa digmaan. Habang nasa Russia ang Chinese leader, inaasahan namang dumalaw sa Ukraine si Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Makikipagkita siya kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky bilang pagkontra sa malagim na pag-atake ng Russia. Magiging makasaysay ng pagbisitang ito dahil unang pagkakataon na makakatungtong ang punong ministro ng Japan sa isang bansang may digmaan mula noong World War II. Batas na ang panukalang i-declassifying intelligence ukol sa pinagmulan ng COVID-19. Pinirmahan niya ni US President Joe Biden matapos maipasa sa US Congress unanimously ang COVID Origins Bill. Sabi ni Biden, sa pamamagitan ng paglalabas ng bulto ng impormasyon ukol sa pandemic, nais niyang mapigilan ang mga pandemya sa hinaharap. Layo ng batas na utusan ang National Intelligence Director ng Amerika na isapubliko ang lahat ng impormasyon o kaugnay ng COVID-19 virus at ng Wuhan Institute of Virology ng China. Pero mananatiling classified o hindi isa sa publiko ang mga impormasyon na maglalagay sa US national security sa alanganin. Noong mga nakaraang linggo, lumabas ang paniniwalang nilikha ng Wuhan Institute ang virus at aksidente itong kumalat. May ilan namang nagsasabing galing ito sa isang hayop. Hati naman ang US intelligence community ukol sa pinagmulan ng virus. Susunod, matapos maputol ang kanyang Ironman streak sa PBA, L.A. Tenorio ng Barangay Ginebra San Miguel, ibinahagi ang tunay na lagay ng kanyang kalusugan. At ang kakaibang tambalang nagpakilig sa Pinoy fans noon sa pelikulang Kita-Kita muling magsasama sa isang Amazon original movie. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti, ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Oh ma'am, umanbagan ka dako man sa ato problema. Lagi sir, gusto ko ta na mag-apply ng loan sa GSIS pero kalisod man ibiyahe ko man gikan diri sa tabo. Ay sus, sa junrang solusyon sa imo problema ma'am. Pag-download sa imo cellphone inin GSIS Touch mobile app. Sa GSIS Touch, pwede na kita maka-access sa ato records online bisan jaon na kita sa ato mga bayay. Sa GSIS Touch, pwede kita mag-apply ng loan or mag-file ng claim benefits application. Pwede sab kita diri mag-request ng appear schedule para sa ato mga ginikanan or parente na GSIS pensioners. Sanan pwede sab kita maka-generate ng tentative computation sa ato pension puhon. Maka-experience gayud kita ng ginhawa sa GSIS Touch. Kayang GSIS Touch, gana, sa junra gamiton, importante, sa nang solusyon ini sa ato kalisdanan, ug sa pag GSIS Touch mobile app na. Amo sir? Nay, salamat gajud sa imo tambag kay tagbati ako ng ginhawa. Oo ma'am, isiguro lamang na updated imo cellphone number sa database ng GSIS para ka makasign up gamit imo business partner o BP number. GSIS Touch, ang imo kinahanglan kung nagkinahanlan ka.
ating last extension or time for him to appear before this committee. Our letter was received by his office yesterday 4:41 ang time, and we start our meeting at 4:44. So on that since yesterday at to this time, walang Honorable Arnolfo Tibis na nag-appear in this hour. Ayon sa House Rules, maaaring masuspindi o ma-expel ang kongresistang lalabag sa panuntunan ng Kamara sa 2/3 na boto ng mga mambabatas. Kung suspension ng parusa, hindi ito hihigit sa 60 araw. Nakarating na sa plenaryo ng Senadong panukalang Maharlika Investment Fund. Sa pinakahuling bersyon, kabilang pa rin sa pagkukunan ng pondo ang Bangko Sentral. Pero sabi ng isang mambabatas, tila magpapatiwakal ang bansa kung matutuloy ito. Narito ang report ni Imor Santos. Matapos lang ang 3 pagdinig, inihain na sa plenaryo ng Senado ang panukalang Maharlika Investment Fund. Sunod na magdedebate ang mga senador tungkol dito bago pagbotohan. Sa iniulat ni Senate Committee on Banks Chairman Mark Villar, itinaas sa 125 billion pesos ang paunang kapital para sa Maharlika Fund, halos doble kaysa bersyon ng Kamara. Manggagaling ang initial capital sa Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines at sa kontribusyon ng national government. Ani Villar, mas kikita ang government financial institutions kung sa Maharlika Fund ilalagak ang kanilang investable funds. In fact, the expected return of Maharlika, which is estimated to be around 8.6% on average, is much higher than their cost of capital and the return in their current investment placements. At kahit sinubukang harangin ng ilang mambabatas, kabilang pa rin sa pagkukunan ng pondo ang mga dibidendo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Senador Risa Ontiveros tinawag itong pagpapatiwakal. Hindi ba tayo magpapanik? Panoorin natin yung balita sa nangyayari sa bank runs, sa terrible financial strain sa US economy sa ngayon, at talagang sila'y umaasa sa kanilang central bank to provide some stability over the next several years. Tapos yung ating Bangko Sentral, i-delay natin by double the time yung full capitalization niya. Kung may tumamang ibang economic crisis or ibang economic stresses sa ating ekonomiya na hindi mahirap isipin dahil kung ang US nga para naman tayong slide na nagpapatiwakal, di ba? Isa si Ontiveros sa mga hindi pumirma sa committee report. Ang kaalyado niyang si Senate Minority Leader Coco Pimentel pumirma pero nag-dissent o tumutol sa mga nilalaman nito. Karamihan sa pumirma sa committee report nagsabing may mga probisyong pagdedebatihan o susubukang baguhin. Giit ni Villar, sapat ang safeguard sa panukalang batas para maiwasan ang pagkalugi at magamit ang pera sa big-ticket projects ng pamahalaan. Public road networks, tollways, green energy, water, agro-industrial ventures, and telecommunications. Some of our big-ticket priority projects may be undertaken by Maharlika Investment Corporation through co-investments with global financial institutions and multilateral partners, opening another corridor for foreign direct investments. Ikinatuwa ng economic managers ang pag-usad ng Maharlika Fund sa Senado 3 buwan matapos itong ipasa ng Kamara. Nakahanda raw magbigay ng technical assistance ang Budget Department habang nirerespeto ang proseso ng Kongreso. Amor Santos, CNN Philippines. Naghain ng show cause order ang House Agriculture and Food Committee laban sa resource persons na hindi dumalo sa hearing kaugnay sa umano'y hoarding at price manipulation ng sibuyas. Dismayado ang mga mambabatas sa pagliban ng 8 resource persons na karamihay mga officer ng cold storage facilities. Kinwestiyon ni Marikina Representative Stella Kimbo at Iloilo Representative Janet Garin ang dahilan na ibinigay ng resource persons. Karamihan ay nagsabing mayroon silang COVID o kaya'y sakit sa baga. It is really very, very frustrating. Mukhang pati ba naman sa absences ay meron ding cartel. I move that we issue a show cause order against the group of Super 5 and explaining
to and Rivson as well, and explaining to the committee why we should not be citing them in contempt for failure to give us sufficient basis for their absence. Gustong alamin ni Congresswoman Kimbo ang posibleng kaugnay ng trading at cold storage company sa pagkontrol ng mga stock ng sibuyas. Kumalat na ang African Swine Fever o ASF sa mga bahagi ng Cebu Province. Ayon sa Bureau of Animal Industry o BAI, apektado na rin ng ASF ang Cebu City, Liloan, Tuburan, Bogo City at Sibonga. Base yan sa pagsusuri ng samples mula sa backyard farms na unang na-detect sa Karkar City ang sakit noong unang linggo ng Marso. Iniimbestigahan pa ng BAI ang lawak ng outbreak, samantala nanindigan ng Cebu Province na hindi ito magpapatupad ng culling o pagpatay sa mga baboy na taliwas sa pandaigdigang protocol sa ASF. Inirekomenda ng BAI na magkaroon ng culling o depopulation sa 500-meter radius ng infected premises. Sabi ng Cebu Provincial Legal Office, bubuo sila ng sarili nilang protocols para mapigilan ang pagkalat ng ASF. Dagdag pa nila, hindi raw kinonsulta ang kanilang probinsya tungkol sa culling. Susunod, Barangay Ginebra, San Miguel Point Guard L.A. Tenorio may malubhang karamdaman. At aktres na si Clea Pineda may inaming ikinagulat ng marami kasabay ng kanyang kaarawan. Manatiling nakatutok sa Newsnight. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinamang sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ani ang usa sa mga nakasulay o gamit sa iBerry. Ko si Rinaldo Modesto, 29 anyos, usa ko ka kusinero sa una. Tungod sa kabiti ko karon, di na ko klaro kayo sa primero. Dugay nagyudi ay ning sakit nimo. Luha-luha o katol ko mata, atakin o di mo kita sa lutoon. So, sa pagkakaroon, unsa nang imong paminaw sa sigig gamit sa iBerry? Tanaw ko ang arang kita na ko karon, kita na ko di na ko bangga-bangga. So, imo lang nigipadayon ang pag-inom? Oto, sige take iBerry. Okay naman,
Tuloy na yun akong ibiri. The best yung ibiri. Matry na ko. Grabe, as in. Okay, sulay ang pinakabago nga iBerry Gold na akiniog 10mg nga lutein. Mas barato kaysa sa uban nga brand. Ang iBerry Gold mapalit sa inyong suking butika. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Siyang sumalang sa treatment sa mga susunod na buwan. Nagpasalamat si Tenorio sa mga sumusuporta sa kanya at naniniwalang makababalik pa siya sa basketball. Humingi rin siya ng tawa dahil ginawa niyang rason sa pagliban sa mga laro ang groin injury na tinamo niya noong Enero. Bago ma-diagnose na may cancer, si Tenorio ang kinikilalang Iron Man ng PBA dahil sa kanyang record na 744 straight games played. Susubukan ni The Muscle Man, Vic Manuel, na dalhin sa PBA Governors Cup semifinals ang maganda niyang inilaro sa panalo ng San Miguel Beermen kontra Converge Fiber Xers sa quarterfinals noong linggo. Flawless ang performance ni Manuel dito, 20 points mula sa 9 of 9 shooting, 2 of 2 free throws, 4 rebounds, 2 assists at wala ni isang turnover. Medyo nagulat din ako niyan. Hindi ko alam na wala akong na-miss na attempt. So, yun, kailangan laro lang talaga ako eh. Ready lang ako. Kasi hindi ko alam yung minutong ibibigay sa akin ni coach. Kaya yan, laro lang ako ng laro talaga. Binibigay ko lang yung best ko. Pero giit ni Manuel, kailangan nilang paghandaan ang Hinebra para maulit ang panalo nila sa crowd favorite squad noong elimination round. Siguro yung magiging challenge sa akin dito, yung yung speed nila. Alam ko yun yung gagawin nila kasi nung time na nakalaban na yun yung ginamit nila sa amin yung speed nila. So, yung kailangan ma-match lang namin yun. Malalaman kung kailan magsisimula ang Best of 5 San Miguel Barangay Hinebra Showdown pagkatapos ng iba pang quarterfinal series na mag-uumpisa bukas. May bagong head coach ang Philippine Men's National Football Team. Ayon sa pahayag ng Philippine Ascals, pumirma si Qatar-based mentor Perez Rondi ng multi-year contract para pangunahan ang koponan. Pinalitan ni Zorondi si Spanish coach Josep Ferre bago mapunta sa Ascals. 3 taon siyang naging technical supervisor sa Qatar Football Association. Balik Ascals naman si dating team captain Stephen Schrock bilang technical staff member. Makakasama ni Zorondi ang Ascals bago ang friendly matches nito laban sa Kuwait at Jordan ngayong buwan. Pagkatapos magwagi ng gold medal sa ilang international competition at sa women's individual epee ng UAAP Season 85, kamakailan may bagong tinatarget ngayon ang University of the Philippines fencer at anak ni na Richard Gomez at Lucy Torres Gomez na si Juliana. Sa panayam ng sports desk, ibinahagi ng 22-year-old athlete na nais din niyang maging kinatawan ng Pilipinas sa malalaking events gaya ng kanyang ama noon. For the remainder of the year, I'll be trying to qualify for the national fencing team. That will allow me to play in the SEA Games. That will allow me to hopefully qualify for the Asian Games. And I really do want to represent my country on a much bigger stage. Olympics? I hope so. That's my dream. Si Gomez ang nag-iisang gold medalist ng Fighting Maroons sa fencing ngayong UAAP season nang biguin niya si Syra Vergara ng DLSU Green Archers sa finals. Out and proud ang aktres na si Clea Pineda matapos niyang ihayag na bahagi siya ng LGBTQIA+ community sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Yan at ilan pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sadwan. Sam.
Pia, extra special nga raw kung maituturing ang 24th birthday ng aktres na si Clea Pineda matapos niyang matapang na ihayag na bahagi siya ng LGBTQIA+ community. Sa Instagram, binahagi niya ang naturang anunsyo. Anya, ito ang pinakamatapang na desisyon na nanagawa niya sa kanyang buhay. Dagdag pa niya, ginawa niya raw ito para maka-inspire and to empower others who are still struggling to come into terms with their sexuality. Sabi niya mahirap at nakakatakot ito pero walang mali at walang kulang kung magpapakatotoo tayo. Samantala, ang tambalang Donnie Pangilinan at Bel Mariano naman ay tila may niluluto para sa Don Bell fans. Yan ay matapos mag-post sa Instagram ang filmmaker na si May Cruz Alviar sa kanilang meet-up with the popular Love Team at nilagyan ng caption na "Here we go." Kaya nabuo ang speculations ng Don Bell fans na may upcoming movie ang dalawa under May Alviar's direction. Si Alviar ang nasa likod ng ilang hit romantic comedy film gaya ng Everyday I Love You, Bride for Rent at Crazy Beautiful You. Matapos ang isang taon deciding to go on a pescatarian diet then going vegan, ang MMFF Best Actress na si Nadine Lustre is being active again sa mga environmental causes. Kabilang dyan ang paglahok niya sa mga tree nurturing activities sa Masungi Geopark Project bilang honorary park ranger. Nais din daw ng award-winning actress na tingnan ang kalagayan ng park amid the conservation challenges na hinaharap nito. Ibinahagi niya rin ang kanyang vegan lifestyle na anya her own way to uplift the welfare of animals and the planet. Usapang Korea naman tayo, nakatakdang ikasal ang My Girl star na si Lee Da-hee at Korean singer na si Seven sa May 6 after being in a relationship for 8 years. Kinumpirma nila ito sa kanilang Instagram account through an Instagram carousel ng kanilang elegant prenup photos. Nangako ang dalawa na magiging mabuti silang asawa despite their busy schedule. Nagsimulang mag-date ang dalawa noong 2015 but it was confirmed by the respective agencies noong September 2016 lang. Para naman sa aspiring beauty queens, it's your time to shine. Ibandera ang inyong ganda't talino dahil the search is on for the next Miss Grand Philippines 2023. Maaaring i-download ang application form at ipadala ito sa email address na naka-flash sa inyong screen. Ilan sa qualifications should be female, Filipino citizen na ang edad ay 18 to 28 years old, at least 5'4" ang height. Ito ang first time ng naturang competition to be under ALV pageant circle after Binibining Pilipinas Charities withdrew from the franchise. Mapapanood na sa Abril ang 8 pelikulang kasali sa summer season ng Metro Manila Film Festival o MMFF. Magsasama sa unang pagkakataon sina Gerald Anderson at Kylie Padilla para sa romantic drama na Unravel, a Swiss Side Love Story. Shot in Switzerland, tumutukoy ito sa unique love story ni Kylie at Gerald, including the mental health issues ng character ni Kylie na si Lucy. Balik drama naman si Bella Padilla para sa pelikulang Yung Libro sa Napanood Ko, kasama ang Korean actor na si Yoo Min-gon. Hindi lang bumida si Bella dito, siya rin ang sumulat at mismong nagdirect ng pelikula. In a world full of noise, they found each other's signal. Diyan naman umiikot ang story ng pelikulang Love You Long Time na pagbibidahan ni Carlo Aquino kasama ang newbie actress na si Aisel Serrano. Mapupuno rin ng saya ang Film Fest sa pagsasama ni Alex Gonzaga at Angeline Quinto sa romantic comedy na Single Bells. Sa ilalim yan ng direksyon ni Fifth Solomon. Balik big screen din si Enchong D para sa Here Comes the Groom. Kasama sina Eugene Domingo, Tony Labrusca, Maris Racal at Miles Ocampo. Gayun din sila Kalad Karen at Aura Briguela. Ito ang sequel ng 2010 comedy na Here Comes the Bride. Sa musical biopic movie naman na Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko, featured ang music ng OPM icon at legendary singer-songwriter na si Ray Valera. Tampok dito ang aktor na si RK Bagatsing who will play the role of Ray. Mapangahas naman ang tema ng About Us But Not About Us ni Romnick Sarmenta at Elijah Canlas. Tungkol ito sa isang middle-aged gay literature professor
who sits down for lunch kasama ang kanyang estudyante upang pag-usapan ang mga bagay-bagay noong pandemya. At ang action star na si Coco Martin muling sasabak sa MMFF para sa crime drama na Apag, na tungkol naman sa dalawang pamilyang involved in a hit-and-run accident na siyang nagpagulo ng kani-kanilang relasyong pampamilya. Ito rin ang reunion film ni Coco sa direktor nitong si Brillante Mendoza. Ipapalabas ang 8 pelikula sa inaugural Summer MMFF 2023 mula April 8 hanggang 18 sa mga sinehan. Matapos ang tambalan sa highest-grossing local indie movie na Kita Kita, muling magpapakilig sina Alessandra De Rossi at Empoy Marquez o ang Alempoy sa bagong Amazon original movie na Walang Kaparis. Sa direksyon ni Sigrid Andrea Bernardo, who also helmed Kita Kita, ang Walang Kaparis ay tungkol sa isang Paris-based Filipino artist na si Jojo, played by Empoy, kung saan hinahanap niya ang isang babae who frequently appears in his thoughts tuwing siya'y nagpipinta. Soon after, he crossed paths with Marie, played by Alessandra. Kwento ng Alempoy sa CNN Philippines, tinuring nilang acting piece ang bagong pelikula. For Kita Kita, parang we were just doing it as ourselves. Right. For this one, it was an acting piece. So, hindi kami ready. Si Empoy lalo na. Comedian siya eh. Sabihin ba na yung totoo? It was fun pa rin. Siyempre, kaya lang, syempre, pandemic nun. So, ang daming restrictions, ganun. Pero yung kami-kami lang as a team, it was the same team from Kita Kita. So, para na lang kami naglalaro. Panoorin ang aking full interview kina Alessandra at Empoy bukas dito sa Newsnight. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa'yo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. Pasok ang lambanog o kilala rin bilang coconut wine sa listahan ng best-rated spirits in the world ng travel guide na Taste Atlas. Nakatanggap ito ng 4.3 out of 5 stars sa Taste Atlas. Ilan sa mga kasabay ng lambanog ay ang Scotch ng Scotland, Cognac ng France at London Dry Gin. Ibang klase ang obra ng visual artist na ito mula Occidental Mindoro. Nag-viral ang kanyang painting na sa unang tingin ay aakalain mong retrato. Gamit ang oil paint, iginuhit ni Nestor Abay ang mukha ng isang magsasaka na pasan ang isang sako ng bigas. Kwento ni Nestor, inspirasyon niya sa kanyang artwork ang mga magsasaka sa kanilang lugar. Apektado raw kasi ng mga makabagong gagamitan sa pagsasaka ang pangkabuhayan ng marami sa kanila. Ayon pa kay Nestor, halos 1 buwan bago niya natapos ang kanyang hyper-realistic painting. Una raw niyang nadiskubre ang art style na ito noong kasagsagan ng pandemya. Dito raw nahasa ang kanyang talento kaya na-inspire siyang lumikha ng mas maraming portraits. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Martes, March 21, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Formulang